What's up mga Pops? Magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta? So, ngayong araw mga Pops, no, siguro i-share ko sa inyo kung anong nangyari sa RS125 ko. Kasi gusto ko sanang mag-vlog ng RS125 yung gagamitin ko sana today. Kaya lang, medyo mahihirapan akong gamitin yung RS125 ko ngayong araw. Kasi medyo unpredictable kung saan ba nakapwesto yung checkpoint or yung mga checkpoint ngayon dito sa Tagum. Kasi maraming checkpoint ngayon dahil sa Comelec gun van. Tsaka hindi lang mga sundalo yung nagsa-checkpoint, pati na rin yung mga traffic enforcer dito sa Tagum. So nagdadalawang isip ako gamitin yung RS ko kasi wala yung plaka. May rehistro pero expired pa kasi Mayo ko pa yun ipapa-renew. So yun nga, mangamba ako, baka mahuli ako. So mamaya sigurong hapon mga Pops, siguro susubukan kong ilabas yung RS125 ko. Mamaya gusto ko talagang pakita kasi nga para matagal-tagal na rin yung RS ko na hindi ko nagawa ng episode. Parang yung una pa lang ata, 'di ba? So medyo maganda-ganda yung pag sa RS ko, yung pag sinasabi ko sa pag gumagawa ako ng episode dahil sa RS, maraming nag-view kahit bahala na, parang hit and run na lang, 'di ba? So yun, kaya gusto ko i-update. Tsaka siguro sa susunod na mga susunod na mga episode gusto ko gawin yun, 'di ba? Gusto kong i-share sa inyo kung ano ba talaga ang mga pinagagawa ko sa buhay ko. Ay, hindi, joke lang mga Pops. Kung gusto ko i-share sa inyo kung anong pinagagawa ko sa RS125. So sa sa nagtatanong naman about sa kung bakit anong ginawa ko dito sa motor ko na ginawa kong scrambler, lang mga Pops, shoutout nga pala kay Ionet Moto, siya yung nagtanong sa akin kung magkano ba yung ginastos ko sa pag modified or pag build ko nitong motor ko. Depende yun Pops kung anong gustong design yung gusto mo. Depende yun sa design na gusto mo, sa piyesa na gusto mong ilagay. Kasi kung pa lang, and depende rin kung anong motor yung ginagagamitin mo, 'di ba? Depende yun sa motor na gagamitin mo. So sa ngayon, kung gusto mong mag-build ng scrambler or ng cafe racer, mas pipiliin kong sabihin sa inyo na gumamit kayo or bibili kayo ng second hand na motor. Gumamit kayo ng medyo malalaking motor, or kahit pwede na rin yung TMX 155 gawin nyo lang scrambler. Kaya lang, yun nga lang, medyo hindi talaga siya, depende sa pag modified or pag build kung gaano ka detalyado. Pero ako mas gusto ko yung Cruiser 135, Cruiser 180, or kahit yung CB1 110, Honda CB110, pa ba, kahit yung yung CT100 na Kawasaki na Badja, pwede siyang gawing scrambler. Basta depende sa design nyo, depende sa gusto nyo, 'di ba? Ba't paikot-ikot ako, tangina? So balikan ko kaya mamaya mga Pops. A few minutes later. What's up mga Pops? So kakatapos lang ng lunch break, So ngayon, gamit ko na ulit yung RS125 ko. It's been a long time na hindi ko siya napatakbo ng
tagal-tagal. So ngayon eto, and sobrang sobrang nakakabuisit kasi hindi ko siya masyadong natabunan or nalagyan ng cover, kaya yun, yung mga spokes ng motor ko medyo kinalawang. Stainless naman siya, kaya lang kasi pag stainless tapos tubig ulan yung na stock, so yun, kakalawangin. Kaya kanina pagkatapos kong kumain, medyo pinunasan ko siya, hinugasan ko ng gasolina para matanggal yung ibang kalawang. Natanggal naman siya, pero kailangan lang talaga ng mahabang oras sa pagpunas. So ngayon, balik muna ako sa office. So papakita ko sa inyo mamaya kung anong itsura nitong motor ko ngayon, kung anong nagbago. So mamaya na lang siguro, and sana hindi umulan kasi kita niyo naman, 'di ba, yung panahon. Mag-aalauna pa lang, pero parang sa normal na araw ang dilim-dilim na, 'di ba? So mamaya na lang siguro mga paps, papakita ko sa inyo kung anong itsura ng motor ko. 1 minute 37 seconds later. What up mga paps? So nakalabas na tayo, galing ng office. Buti na lang tumigil yung ulan. So di tayo nahirapan. Sana hindi umulan ulit kasi nakakabuisit yun, lalo na bagong linis yung motor mo, 'di ba? So ewan ko kung nakikita nyo yung setup ko ngayon. Dito ba, kita ba dito? Pati yung dashboard. So saan tayo ngayon masisimula? Kung saan ko pwedeng ulit yung motor ko, pakita sa inyo, 'di ba? Gago tong kamoteng to. So sana nga lang hindi umulan ulit, 'di ba? Maglilinis na naman ako ulit ng motor. Sobrang hirap pa naman abutin yung mga maliliit na parte. Kailangan mo tanggalin yung mga putik, 'di ba? Yung mga buhangin. Sa engine yung pinakamahirap linisin mga paps, no? Pag mayroon tayong motor, sobrang hirap linisin ng sa engine banda. A few minutes later. Pala ngayon sa Davao del Norte, sobrang daming nabahaan. So nung motor yan, Honda na nakamono. So dito tayo. Ano pa nga ba? Para naman, 'di ba, ma-highlight yung Davnor. So eto. So ito nga mga paps. Ano lang, naka-record ba ako? So ito nga mga paps, so tingnan nyo, madumi, medyo madumi. Kasi nga natalsikan ng putik kanina, I mean ng ulan. Mali pa yung pinarkan ko. So ito yung nangyari mga paps. Ayun, medyo ewan ko kung nakikita nyo ba, meron mga kalawang. Kasi nga hindi ko masyadong nalilinisan or hindi masyadong sakto yung pagka-cover ko ng rain cover. Yan, nilabas ko na lang kanina pagkatapos kong mananghalian. So ito pa rin, pipe same. Yan, underneath. Yan, naka-underneath na siya. Ewan ko kung ayos nyo makita. Medyo may kalawang nga talaga. May kalawang lang talaga. So yan. Tsaka ito, bago pa lang tong yung Saki na chain set. Yan, nakikita niyo yung swing arm, 'di ba? Kinakalawang na. So, yun, naghahanap ako ng swing arm na alloy or kahit silver, yan. So, ito yung itsura ng motor ko ngayon, mga paps, no? Ito yung itsura ng RS125 ko. So, yan, ito yung harap.
nakikita niya, 'di ba? Nagpalit na ako ng gulong, hindi pa naman masyadong pudpud yung harap na gulong ko, pero 2 taon na kasi yun eh. So nagpalit ako ng Camel na brand, pero 4590 pa rin. So yan yung itsura ng harap. Siguro ewan ko kung makikita niyo yung ibang bolt na medyo kinakalawang, kasi kailangan ko din na magpalit, 'di ba? Yan yung itsura. So on progress pa rin ng pagpapaganda. Huwag muna sa speed. Ayoko na muna ng speed sa motor ko. Ayokong galawin yung makina. So ayan, lahat ng nangyari dyan, walang dumaang mekaniko, ako lang po lahat. So kung meron kayong tanong or kung anong gusto nyong gawin, mag-comment lang kayo dyan. Future natin na mga upload, 'di ba? Malay natin ma-feature natin yung mga gusto nyong pyesa, gusto nyong itanong, or gusto nyong tawag nito, gusto nyong tingnan. Gagawa natin ng paraan kung kaya na mapakita sa channel na to kung ano yung mga gusto nyong malaman, 'di ba? So yun lang muna mga paps, no? Sige. Salamat sa panonood. Please subscribe. Thank you mga paps. Salamat sa suporta. Peace out. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone. Wow! Tangina, kurbada. Kaya akong mag-banking dyan. Hindi kaya, puro kurbada.